Welcome back mga ka-hotdog. Welcome to another video. Matagal-tagal ako hindi nakapag-video mga ka-hotdog kasi may nangyari. Pumanaw na ang aking mami yung nasa last vlog. Panoorin nyo na lang yung video ni mami. Ilalagay ko sa description yung link. Magmumukbang ako ngayon ng street foods. Meron ako ditong New Yorker, quick at fishball. At ito yung sauce, mayonnaise na may ketchup, suka, at brown sauce.
Naubos ko na mga kahakdog. Sobrang busog ko. Comment kayo kung anong gusto nyong imumukbang ko sa susunod na video. Bye!